Pangalan, Paps? Jack Daniel Medrano po. Jack Daniel, nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Sa may Malusak po sa Santa Rosa lang po. Anong bike gamit mo? Mountain Peak Striker po. Mountain Peak Striker na RB. Nasa magkano yung worth ng bike mo? Mga nasa 25K po. 25,000. Paano ka nagkaroon ng bike? Regalo po ng mga magulang ko po. Nag-birthday po ako. Regalo sa'yo ng parents mo nung nag-birthday ka? Okay. Nice. Paps, thank you, Paps. Sa mga magulang ko po, shoutout po. Pangalan, Paps? Jeron Ali Mendoza po. Jeron? Ali. Jeron Ali. Nice meeting you, Paps. Kasaan ka, Paps? Tiga Santa Rosa bayan lang po. Anong bike gamit mo? Road bike po. Road Paps bike? Nasa magkano yung worth nung road bike mo? Siguro po, 7 lang po dati. Mga 7,000. Opo. Paano ka nagkaroon ng bike? Binili lang po sa akin ng magulang ko. Binili ng magulang mo? Yun, nice meeting you, Paps. Shoutout po sa mga tropa ko dyan. Taijay po. Pangalan, Paps? Paul Anthony Degaliado po. Paul, nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Santa Rosa lang din po. Anong bike gamit mo? Trings Tempo. Drinks na RB. Opo. Nasa magkano yung worth ng bike mo? 7K lang din po siguro to. 7,000. Paano ka nagkaroon ng bike? Regalo lang po. Regalo ng Papa ko po. regalo sa ng papa mo. Opo. Yun. Thank you, Paps. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa inyo, tol ah. Shoutout. Pangalan, Paps? Zach Gabriel Medrano po. Ano na? Zach Gabriel Medrano. Zach Gabriel. Nice meeting you, Paps. Taga saan ka, Paps? Santa Rosa po. Santa Rosa, Laguna. Anong bike gamit mo? Toxic R-Type po. Toxic na RB. R-Type. R-Type. Nasa magkano yung worth ng bike mo? 15,000 po. 15,000.
Paano ka nagka-bike? Regalo po sa akin ng magulang ko po para sa birthday. Regalo sa'yo ng parents mo para sa birthday mo. Oh, nice. Thank you, Paps. Shoutout po sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko po dyan. Pangalan, Paps? Ron Salasigon. Ron, nice meeting ka, Paps. Nagkasaan ka, Paps? Kabuyaw Bayan. Kabuyaw Bayan. Anong bike gamit mo? Naka MTV ako ngayon. May road bike ako sa back pero nag-MTV ako. Ngayon MTB. Nasa magkano yung worth ng bike mo? Tingin ko nasa ano lang ito eh, nasa 25. 25,000. Oh. Paano ka nagkaroon ng bike? Nung grade 7 po ako eh, nagkaroon ako ng bike, nagpabili ako sa magulang ko. Kasi mga kaklase ko nagpa-bike to school. So yun, nag-bike to school na din ako. Bali pang 7 bike ko na ata. Pang 7 bike na. Itong bike na to, paano mo nakuha to? Naka-road bike kasi ako nun eh. Then sinumap ko siya. Full bike. Then, Swap. in-upgrade ko na lang. Ayos na. Thank you, Paps. Shoutout sa girlfriend ko, taga Santo Tomas, Batangas. Ayos.